Perhaps she was wrong. Hindi ang uri ni Anthony ang mamamatay tao. Bukod pa sa ano ba naman ang magiging motibo nitong patayin si Dirk, ang pagtungo nito sa Maynila 6 weeks ago at ang pagkakaroon nito ng itim na Honda Civic ay pagkakataon lamang lahat. And yet she couldn't afford to trust anyone, lalo at alam niyang sinusundan siya ng itim na Honda kahapon. Leave your car behind. I'll drive you to the general store. Manang Tere, maglalakad-lakad na muna ako sa baybayin. Wika ni Luke sa matandang babae, giving her a quick glance that she shivered a little. Ano ang gusto mong tanghalian, Luke? Pahabol ni Manang Tere. Kahit na ano, iyon ang isinagot ng lalaki at tuluyang lumabas patungo sa side. Ikaw, Olivia, ano ang gusto mong tanghalian? Bahagya pa siyang napapiklat. Hindi niya na kulang nakatitig pa rin siya kay Luke. Dati na ba siya nagbabakasyon dito? Tanong niya kay Manang Tere. Ngayon lang at nakapagtatakang itong panahon ito hindi naman araw ng bakasyon, pero heto at dalawa agad kayong guest sa bahay na ito. Sagot nito at inimos ang pinagkainan ni Luke. At bago ito pumasok sa kusina idinagdag, at huwag mo siyang intindihin, Olivia, medyo stricto lang ang tingin ko sa lalaking iyon. Dapat ba niyang bigyan ng kahulugan ng sinabi ni Manang Tere na ipinagtataka nitong dalawa agad silang guest kayong hindi naman panahon ng bakasyon? Nagpakatanggi-tanggi si Olivia ng pasama kay Anthony sa general store. Subalit ang takot ay muling umahon sa dibdib niya nang makitang flat ang gulong niya. Hindi lang basta flat, kundi nakita niyang hiniwa ang hulihang gulong. Something's wrong? Tanong ni Anthony na lumabas sa balkon at makitang nakatayo siya roon. Color drained from her face. Somebody knife slash my thigh. Kunot ang loong lumapit si Anthony. Relax, flat tire lang yan. Hindi nakarnap ang sasakyan mo. Tumalong ko ito at sinilip ang gulong. It doesn't look like as if it was knife slash. You've been traveling for hours yesterday, Arapro. At sa papasok dito ay matatalas ang mga bato. Pumutok ang tire mo. Somebody slash her thigh. Her mother's car was only 12 months old at matibay pa ang gulong dahil hindi lumalabas ang Metro Manila ang mami niya. Gusto niyang isigaw kay Anthony iyon. Hey! Anthony said gently at hinawakan siya sa braso. Napaatras siya. There's no need to worry. I'll take you to the general store. No, lumalim ang kurot ng noo ni Anthony sa ikinikilos niya. Olivia, are you alright? Huminga siya ng malalim upang ikalma ang sarili. She was acting like a real woman. I'm alright, I just that I don't know how to change tires. Then let me take you to the general store. Hindi ka pa naman naaalis saka ako napapalitan ng gulong. At walang mapagpipilian si Olivia kundi ang pumayag na magpahatid kay Anthony. Nasa highway na sila nang leonin niya ito. I hope you don't mind my asking. Ani Anthony, natatakot ka ba sa akin? Bakit mo sinasabi iyan? Isang naiiritang paghinga ang pinakawalan nito. Now you're stammering. He shook his head. Sa pilitan ng pagpayag mo ipag-drive kita at kanina pa hindi humihiwalay ang kamay mo sa door handle. Natingin ko ba'y gusto mong tumalo na ng mga oras? You drive a model car, Olivia. And you know this is power lock just like yours. At kahit pabuksan mo yan kung hindi ko gusto wala kang magagawa. She sucked her breast. Nawala ang isip na yung ear. Umilap ang mga mata. Anthony uttered an oath. What's wrong with you? Did you think I purposely slashed your car just so I can drive you to the general store? Credit me with some funnies, Olivia. I'm sorry. Gusto kong isiping sa akin ka lang ganyan, lalo at kaninang madaling araw ay takot na takot ka nang mamulatan mo ko sa silid mo. Kahit sinong babae matatakot kung magigising na may lalaki sa silid niya, Anthony. She snapped. That's true, pero hindi lang takot ang nakita ko sa mga mata mo kagabi, Olivia. You were fortified. Kahit ang sabihin kong hindi kita sasaktan at kanina'y nakita ko uli, ang sindak na yun sa mga mata mo nang tingnan mo si Luke. Hindi siya sumagot. Pumayag siyang samahan siya ni Anthony sa general store dahil mas may pakiramdam siyang siligtas siya rito kaysa kay Luke. At hindi niya alam kung sino sa dalawa ang may kagagawa ng nagpagka-flat ng gulong niya. Were you raped? He blurted out and greeted his teeth at the same time. No, mapursang sabi niya. Namanghang naisip nito yun kasabay ng pagtataka niya kung para kanino ang galit sa mga mata nito. Then why? Ano ang dahilan at parang natatakot ka sa amin, Luke? O pati ba kay Manong Elmo? This is ridiculous. Ano ang ikatatakot ko sa inyo? She lied through her teeth. So tell me, sweetheart, he said really, what's your story? Walang isang pagkalalim-lalim na paghinga ang pinakawalan niya. Kumikilos siyang hindi normal sa paningin nito at kailangan may maipaliwanag siya o magmumukha siyang neurotic. Perhaps I'm still in shock. I had a road accident just recently. Hindi niya gustong ulitin ang 6 na linggo at matiim niyang pinagmasdan ng profile nito. Umaasang may mapupuna siyang mapagkikilanlan ng expression nito. What there was none, mas pag-aalala ang nakita niya sa mga mata nito nang lumingon sa kanya.
Your leg, yun ba ang dahilan kaya ka umiika-ika kahapon sa dagat? Tumango siya. I stayed in the hospital for 10 days. Nilagyan nila ng cast ang binti ko. Hindi ko alam kung saang bahagi ng sasakyan ko ito tumama. Medyo nabugbog uli kahapon dahil sa paghampas ng alon sa akin sa batukan. You needed this vacation, of course, and you're a brave young woman, Olivia. Hindi ka pa dapat nagmamalayan. I'm very glad that you're here and with me. Bakit dito mo naisip magpunta? Napakalayo nito at marami namang lugar na mas malapit at maganda at tahimik din naman. I'm a professional photographer, Anthony. I have owned a gallery in Green Hills. I need new subjects, new photographs. Mas malayo, mas marami akong makikita ng mga gandang subject. It was a safe answer. Green Hills, alin doon? Precious and few. Bagya itong namangha, and the handsome face broken into smile. I know the place. Ipinagmaneho ko ang mamununsan sa gallery. You'd be surprised to find one of your photographs in my mother's drawing room. You're kidding, I grinned. It's a sunflower, sweetheart. And when you smiled at me this morning, you reminded me of that photograph. Hindi makapaniwalang sumandal si Olivia. Inihilig ang ulo sa headdress at sa kauna-unahang pagkakataon ay nag-relax. Sunflowers one of her best photos and she personally liked it. Hindi niya gustong ipagbili yun dahil may cardinal rule ang gallery na hindi magkakaroon ng 2 kopya bawat photograph. At kung gusto nilang dalawa ni Ansel ng photograph sa kaparehong subject, kailangan kuhanan ang subject ng panibagong larawan. Natural na hindi na yun katulad ng nauna. No 2 photographs of the same subject were the same. Kaya naman mas marami silang customer dahil hindi nagiging common ang mga larawan nila sa gallery. And that sunflower was put on display. But Ansel sold it and said he wouldn't refuse the price the buyer had offered. Sandaling pinagmasdan ni Anthony ang panatag na payapang mukha ni Olivia, and he had this urge to kiss that Mona Lisa smile on her lips. He was intrigued by this pretty woman. Naniniwala siyang na-aksidente ito sa kanya. Hindi ipinagsisinungaling ng ganoong dahilan, so she was intrigued. He believed that too. Pero naniniwala siyang may ibang dahilan nang nakikita niyang pagkatakot nito. He wished she could stay away from her personal problem, kung ano man iyon. She was a complication he didn't think at this point in time. Hindi sila nagtagal sa general store at agad ring bumalik sa guest house sa pagsataka ni Olivia. Sa mga ikinikilos ni Anthony sa kanya, hindi na niya pagtatakan kung yayayain sila nitong mamasyal sila sa ilang lugar sa Amparo o sa kataping bayan ng San Nicolas. But Anthony drove her back to the guest house immediately. She was disappointed and relieved at the same time. Go up to your room and change something more comfortable. Utos nito nang makalabas sila ng kotse. Nagtatakang nilingon niya ito. He grinned. Ipapasyal kita sa dagat sa kalapit isla. Sa bangka na rin tayo manananghalian. Magpapahanda ako ng pagkain kay Manang Tere. Hindi agad siya makasagot. Did she dare trust this man? Lalo sa isang lugar na wala siyang makikitang tao. Sadly, she was worried. Bagya pa siyang napapit lang ng tumasang kamay ni Anthony sa noo niya at banayad na hinawi ang kulot ng noo niya noon. It only takes 14 muscles to smile and 7 to when you're full. I can't, Anthony. Sa ibang pagkakataon, ang daliri nito lumapat sa mga labi niya. Pinigil ang anumang sasabihin niya. And for the life of her, hindi niya magawang alisin niya. In fact, the gesture was so erratic, and she had this urge to give his finger a gentle bite. Don't be afraid of me, Olivia. At sa pabirong paraan ay dinagdag, I'm so harmless. I won't even scream if you intend to have your ways with me. Hindi niya mapigilan ang mapang ito. Sa kung anumang dahilan, ay nagtitiwala siya sa lalaking ito. Nakahapon lang niya nakilala. Olivia saw his head bent a fraction, and she knew he would kiss her, at hindi niya namang gagawin kung hahadkan siya nito. But for some reason, humakbang paatras si Anthony. If you have a swimsuit, bring it. Wika nito at tumalikod na at lumakad patungo sa guest house. The disappointment she felt surprised. She said, hindi sinasadyang tumingla siya at nahuli pa niyang pag-alis ni Luke mula sa bintana. Kanina pa ba ito roon? Pinagmamasdan ba sila nito? She saw a jet ski first. Nakatali sa isang bato at naroon lang sa dalampasigan. Iniiwan mo lang ng ganyan ng jet ski dito? Sa beach? She asked. Ligtas ang lugar na ito, Olivia. Bagya lang siyang tumango. May pakiramdam siyang may dobling kahulugan ng sinasabing iyon ni Anthony. Then her eyes flew to the fishing boat behind the bigrak. Hindi nga niya makikita ang bangka dahil nasa tagilirang bahagi iyon mula sa bayat sa may pagliko sa dalampasigan. It was painted in white and blue. Sa gilid ay nakatitak ang blue lady in the black script. You also inherited that from your grandmother. Sa lolo ko, he was a fisherman. Doon niya binuhay ang pamilya niya. Hinagot siya ng tingin ni Anthony. Nakashort siya ng puti at oversized white polo shirt at canvas sneaker.
Wala ka bang dalang pampaligo? Sa ilalim ng polo shirt ko. Good, wika nito. Hinawakan siya nito sa kamay at hinila na palusong sa tubig. Nasa dibdib na niya ang tubig nang marating nila ang bangka. Naunang sumampa si Anthony sa pamamagitan ng katig at saka ito yumuko at inabot siya. A moment later, she was standing next to him. Welcome aboard, the Blue Lady, Olivia, and I'm going to kiss you. Nagsalubong ang kilay niya. What? It's a tradition, nakangising wika nito. Isang lumang tradisyon yon ng aking mga ninuno. When a lady comes on board at Belleza would for the first time, she has to kiss the captain. Nagbibiro ka. Umiling ito. It's to ensure good luck. Hindi niya malaman kung matatawa siya. Oh, I know you're making this up. Absolutely not. One thing you can count on, Olivia, hindi ako nagsisinungaling. Humakbang ito palapit sa kanya. Kaya nga kayo na pagdating natin gusto kitang hangkan pero naisip kong gamitin ang pagkakataon sa sandaling ito. Come on, Anthony. Umatras siya ng isa palayo rito. It's an unbreakable tradition, Olivia. He cocked his head and his smile whitened slowly as he moved closer. Tumaas ang kamay ni Anthony patungo sa likod ng ulo niya at banayad siyang kinabig. Then he bent his head. As his lips brushed hers, Olivia felt an intense wave of pleasure pass through her body. His kiss was tender at first and then increasing passion. Olivia responded hungrily. Ang mga kamay na kusang tumaas sa batok niya. She melted dizzily against him habang ang kamay nito'y dumadama sa likod niya. She had never dreamed that a kiss could evoke such overwhelming desire. All she wanted was to surrender herself, body and soul, to Anthony Belleza. Olivia was right. He was making up the tradition. It was a stupid excuse to kiss her. He couldn't control his desire. At kung siyang masusunod, he would take her then and there. And he was complicating things. He ended the kiss and groaned inwardly nang maramdaman ang walang salitang pagtutol ni Olivia. He held her close against his chest. He breathed in the rose scent of her shampoo, tasted the silky strands of her hair. If only she didn't feel so right in his arms. At tubiling pinakawalan niya si Olivia. May sinarbi rin ba ang tradisyon ng mga ninuno mo kung gaano katagal dapat ang halik? She teased. He chuckled. I could kiss you forever, Olivia. Olivia never thought she'd enjoy the man's company as much as she enjoyed with Anthony. Sa bangka sila na nanghalian. Pagkatapos ay pinakita nito sa kanyang fishing nets na ginagamit sa panghuli ng isda. Tinuruan din siya itong gumamit ng pamimit at umili silang may kumagat sa pain niya. Though it was just a small fish, she was so ecstatic. And yet to Anthony's surprise, she took the hook off from the mouth of the fish carefully and threw it back to the sea. You have a soft heart, Olivia. Wika nito. There was such tenderness in her eyes that she felt running to him. Tell him her first pero pinigil niya ang pagpupumiglas na damdaming iyon. The man was still a stranger. I'm giving that fish a second chance of life, Anthony. Nakangiting sabi niya. Huwag siyang kakagat uli sa pain ko at mauuwi siya sa kaldero ni Manang Tere. Anthony laughed, pagkuway sumeryoso. Then something like anger crossed his eyes as he turned to gaze at the blue ocean. People seldom get second chance at life. Olivia. Hindi alam ni Olivia kung paano tatanggapin ang sinabi nito. May palagay siyang may kahulugan ng sinabing iyon ni Anthony. Gusto niyang magtanong pero hindi niya alam kung paano at anong tatanong. Subalit ang lumingin ito'y naroon na uli ang ngiti sa mga labi. I'll teach you how to scuba dive. Wika nito. Pero hindi ngayon. Baka hindi pa lubusang magaling ang napinsalang buto sa binti mo. Mahihirapan ka sa ilalim ng dagat. Oh, Anthony, I couldn't stay longer. May panghihinayang niyang sabi. I have a job. At pinutol ni Mami ang bakasyon ko ng hanggang 5 araw. Kaninang nag-usap sila ng ina sa telepono, ay naghintay sa kotse si Anthony, giving her the privacy to talk to her mother. Hindi niya gustong mag-alala ang ina, subalit hindi niya maiwasang hindi sabihin dito ang tungkol sa kotse nito. Natatakot siya at kailangan niya ng mapagsasabihan. At kung sunod niya ang ina gusto nitong umuwi na siya kaagad, so she promised that she'd cut her vacation to 5 days. Sa gulat niya hinapit siya ni Anthony at tinaas ang mukha sa pamamagitan ng daliri nito. Good, babalik ako ng Manila in 4 to 5 days. Sabay na tayo. Sa ibang pagkakataon ay pinapangako kong dadalhin kitang muli rito. Then he bent his head and kissed her. He sent some tongue deep, feasting on the sweetness of her. And she clung to him with fervor, wanting more than just kisses. At sa pagkamanghani ay huminto sa paghalik si Anthony at pinakawalan siya. Let's go back, Olivia. Humahapon na. Of course, sagot niya at pinasiglang tingin, trying to hide the embarrassment that she felt di hindi niya makuhang tumingin dito. She knew full well that she had returned his kiss with all the passion she never knew she had possessed.
Walang ibang lalaking pumukaw sa kanya ng ganong uri ng pagnanasa maliban kay Anthony, at kahapon lang niya nakilala ang lalaking ito, and it wasn't like her to exchange kisses, passionate kisses with a virtual stranger. Dapat pa nga ipagpasalamat niya ang rejection ito. Siguro nga, pero hindi niya may tatanggi ang sakit na nararamdaman.